Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper. Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay. Ang kwento. Nicole and Chris. Maligayang araw ng mga puso sa pinakapaborito kong DJs mula nang ipinanganak ako. Itago niyo na lang ako sa pangalang Davin. Alam ko na unang araw ngayon ng bagong time slot ninyo. Kagaya ng maraming tambalanista, syempre nakatutok pa din ako sa inyo. Kahit siguro sa gabi o sa madaling araw pa kayo mapunta, wala namang pinagkaiba. Ang tambalanista ay mananatiling tambalanista, anong oras man kayo mapadpad at saan man kayo mapunta. Aww. Thank you. Lumiit, no? Kumipot. Sumikip. Oo, si Shikip. Thank you. Alam niyo, Tambala, nag-file ako ng undertime sa trabaho ngayon. Valentine's Day kasi. Ilang taon ko nang ginagawa ito kaya kabisado na ng boss ko. Minsan nga siya pang nagpapalala sa akin na malapit na ang araw ng mga puso. Supportive yun eh. Paglabas ko ng opisina, ang una kong gagawin, dadaanan ko yung isang bungkos ng orange tulips na in-order ko in advance. Ilang linggo bago mag-Valentine's, in-order ko na yon. Kasi naman ang uso roses, orange tulips ang gusto niya. Yung totoong orange tulips, hindi yung kinulayan. Alam yon ng suki ko kaya every year, I get the best long-stem tulips every time. Hindi ko nga alam kung bakit gusto niya ng tulips, wala namang amoy. Siguro dahil orange ang favorite color niya. From the flower shop, diretso na ako sa bahay. Kailangan nakauwi na ako bago mag 6 p.m. kasi darating yung delivery ng pagkain by then. Ayaw niya kasing lumalabas kapag Valentine's. Puno daw yung mga restaurants. Siksikan, matraffic. Ayoko naman siyang paglutuin kasi araw-araw na siyang nagluluto. Kaya today, nag-order ako ng buttered seafood. Paborito niya kasi yon. Yung crabs at shrimps na punong-puno ng alige. Nag-order din ako ng pansit bihon. Gustong-gusto niya din yon. May pansitan kasi dito sa amin na 1950s pa at ilang beses nang na-feature sa local TV shows. Yung pansit lang doon ang kinakain niyang pansit. Ihahain ko yon sa mesa, tapos sabay kaming kakain habang nagkikwentuhan. Pagkatapos naming kumain, sakto darating yung suki kong rider. Nagpabili kasi ako ng kape sa paborito niyang coffee shop. Caramel mocha. Yan ang paborito niya. Habang nagkakape kami, iabot ko sa kanya yung regalo niya. 3 bote yon ng paborito niyang pabango. 1 taon niyang gagamitin yon. Loyalista kasi yon sa mga brands na ginagamit niya. Dalaga pa siya, pabango niya na yon. Hanggang ngayon, yun pa din. Hindi man lang sumubok ng iba. Pero ayos lang kasi bagay na bagay sa kanya yung scent. Kapag nasa labas nga ako at naamoy ko, napapalingon ako kasi baka nandun siya. Pagkatapos namin magkape, pupunta na kami sa kwarto niya. Ay,
Beckett. Bakit gano'n? Pag nakarinig ka ng kwarto na ba? Nagugulat ka agad. Nagugulat ako agad. Ano ba yun? Bakit naman kasi nagugulat? Bubuksan namin yung TV. Manonood kami ng movie habang kumakain ng popcorn at umiinom ng malamig na Coke. May romantic movie siyang pinapanood ng paulit-ulit. Kabisado ko na nga yung mga linya ng mga artista. Aantukin na siya pagkatapos nun. Then only for tonight, matutulog akong kasama niya. Hahalikan niya ako ng marahan sa noo, ngingiti, tapos magpapasalamat. Alam ko na napasaya ko naman siya, pero alam ko din na she will sleep with a tear in her eye. Occasions like these kasi have always been difficult for her. Gets ko naman kung bakit. Feeling ko nakakaiyak, partner. Ano ba yan? Feeling ko nakakaiyak kasi hindi pwedeng masyadong masaya eh. Hindi totoong masaya. Wala pa ako nararamdaman. Nakakakilig naman. Nauna yung emosyon mo, wala pa yung kwento. Feeling ko nakakaiyak. Tambalan 5 taon ko nang ginagawa ito. Pero tuwing darating ang mommy galing trabaho at abutan lahat ng hinanda ko, naiiyak pa din siya. Oh, sabi sa'yo nakakaiyak eh. Yan. Ay, hindi ko kaya ng puso ko. Ang dami nangyayari sa akin, hindi ko kaya. Ikaw na magbasa. Uy, tuloy mo na. Ano ba naman? Ang dami masyado nangyayari. Gandahan natin. Tambalan 5 taon ko nang ginagawa ito, pero tuwing darating ang mommy galing trabaho at aabutan lahat ng hinanda ko, naiiyak pa din siya. My dad died 5 years ago, and on his deathbed, ibinili niya sa akin ang mga kailangan ko gawin tuwing Valentine's Day. He wants to make sure na kahit wala na siya, my mom remembers that she is loved. Nung nabubuhay pa siya, siya lahat ng gumagawa niyan, taon-taon. Ako na ngayon. Ipinangako ko sa daddy yun. Kaya yung may mga ka-Valentine dyan, ang swerte ninyo. Hug nyo yung partner nyo and ipaalala nyo kung gaano nyo sila kamahal. Yun namang mga wala. Ayos lang yan. Mahalin nyo muna ang sarili nyo ng lubos habang wala pa. Para naman sa mga Katolikong tambalanista. Ash Wednesday din ngayon ha. Sana ay magsilbing paalala sa atin ito na ang bawat love story ay God's story. Maraming salamat tambalan sa pagbasa ng sulat ko. Ang inyong tambalanista, Davin. Ano ba yan? Ang lukot-lukot naman ang pinili mo background. Nakakainis ka. Nakakainis ka talaga, Marta. Nakakainis ka talaga. Alam nyo, para sa mga first time po kaming thank you. Thank you, baby. You're so thoughtful, baby. Bakit may plema na to? Charot. Ang galing ba sa samgyup to? Kaya pampasaya sa akin. May sipon na pa. Oh. Para po dun sa mga first time kaming marinig sa tanghali or hindi po masugid na tambalanista. Paliwanag lang po namin sa inyo na ang kwento po ng Mahiwagang Bornay ay nababasa po namin nababasa ko at napapakinggan ni partner with you, with everyone, only at the exact time of the tambalan segment. Ibig sabihin, bago yung tambalan, hindi namin alam kung ano po yung kwento ng Mahiwagang Bornay. Kasi baka sabihin niyo, ay, nabasa niyo na yun, tapos makaiyak naman si ate mo, girl. Hindi eh. Kasi ang magic po ng tambalan, wala po kaming preparation.
Yun talaga yung yun po talaga yung aming yun po yung aming pilit na ginagaya pero hindi makuha ang timpla. Yes, the spontaneity yes, of the show. Sobrang spontaneous, ganon. So ang bilin ko lang dun sa writer natin, first day namin sa time slot na to gusto ko ng pasabog na kwento. Yun lang. And pasabog talaga. Sumabog ang puso ni sumabog partner. Yung sumabog puso ang emosyon. Sumabog yung... Nakakaloka. Kasi alam mo, partner, masyadong maganda eh. Walang ganon. Ang bitter sa buhay. Hindi, pero seriously, wala po kasing ganon. Kaya nga, ako, I guess, ang isang mapipick up ko dito na lesson that what the Mahiwagang Burnay is telling all of us, na habang nandyan pa, habang available, habang pwedeng mayakap, habang pwedeng mahalin ang isang tao, gawin mo. Kasi hindi mo alam hanggang kailan lang ito. Hindi mo alam mo, wala tayong assurance na baka mamaya nag-first day ang tambalan sa tanghali, bukas wala na sila. Hindi, because there's always no assurance of tomorrow. Ang pinangahawakan lang namin ni partner, masamang damo kami. At dahil masamang damo kami, kapit lang guys, hindi mo titegi yan. Bibigyan niya ni Lord ng chance na na magbago pa. Hindi yan matitegi agad-agad. Diba? Pero seriously, tama naman yung sinabi ni Davin Kung meron kang ka-Valentine's ngayon, namnamin mo. Yes. Namnamin mo, mahalin mo, ipakita mo. Wag mo nang panghinayangan yung gagastusin sa date kasi ang pera kikitain, ang pera pwedeng mawala. Ang pera minsan masalimuot, masakit sa ulo, 'di ba? Pero yung kapag yung loved one na yung nawala, ang hirap. Naku, na-imagine ko yung pain ng nanay every single time. And I'm so proud of you, Davin. Kahit hindi ako yung nanay mo, nakaka-proud ka. Yung lagi nakikikamag-anak ko. Nakikikamag-anak ko. I'm so proud of you kasi una, you promised your dad to do this every Valentine's Day. And sana kahit magkaasawa ka na, magkaroon ka na ng sarili mong pamilya at sarili mong ka-Valentine's, hindi mo pa rin kakalimutan yung promise mo sa tatay mo para sa nanay mo hanggang nabubuhay siya. Sarap nun, no? Sarap. Ang sarap sa pakiramdam. Kapag nakatagpo ka ng ganyang klaseng ng tao, kapamilya, kaibigan, or kung sino pa man, na talagang nagbibigay, binubuhos yung pagmamahal sa'yo, cherish these people. Ikaw naman, when you are surrounded by these kind of people, diba? Yung binibigay yung sarili nila, binibigay yung attention nila, tumbasan natin yun ng pagmamahal. Tama. Huwag nating sayangin. Kung hindi mo man kayang tumbasan, at least show appreciation. Napaka-importante nun, mga kaibigan. Always remember, appreciation matters. Totoo. Nakakalimutan natin yun Yung kinumusta ka ng nanay mo ngayong araw na ito, dinedma mo lang, di ba? Sabi mo, mamaya ako na sasagutin. Corny naman ng nanay ko. Ano ba yun? Nangangamusta pa? Baka mamaya magpabili ng electric pa. Hindi, aminin nyo na. Ay naku, mamaya ako na to sasagutin. Busy ako, may iba akong ginagawa. Pero ano yung ginagawa? Nanonood ng Yorn. Charot. Hindi ibig sabihin, deadma ka doon, diba? Pinagsawalang bahala natin yun. Yung yakap sa'yo ng kapatid mo, corny ka Ano ba yan? Huwag yakap. Ano ba yan? Nagte-take care pa, correct. Oo, diba? Pero alam nyo, pag nawala ang lahat ng ito, yung pangungumusta sa'yo ng nanay mo, ng tatay mo, yung yakap ng mga mahal mo sa buhay, mamimiss mo silang lahat. Ang worst niyan, pag wala na sila. Totoo. Diba? Okay lang kung nandyan pa, busy sa kabilang bahay, kabilang opisina, kabilang building, kung saan mang lugar sila naroroon. Ang masama niyan, pag wala na sila. Totoo. Papaano pa? May halong yun Of course, people come and go. Totoo yun. Mahirap lang talagang i-accept, lalong-lalo na kapag magulang, mahal sa buhay, di ba? Pero at least, when they pass, alam mo sa sarili mong tinodo mo. Di ba? Itodo po natin. And alam nyo po, ang negaman isipin. Pero kapag lagi nating isipin na everything is temporary or walang permanente, mas magkakaroon ka ng appreciation Yung, ang pangit isipin, kunyari, partner, ikaw na lang, ayoko na yung nanay ko, ikaw na lang. Ikaw na lang isipin ko. Total, wala ka naman makita ibang tao dito. Total, tayo lang naman dalawa, di ba? Di ba? Halimbawa, sige, papayag na ako. Hindi, pumayag ka na kasi panghawakan mo lang na masamang damo tayo, matagal tayo mategi. Di ba? Halimbawa, yung kapag iniisip ko na posibleng one day hindi na kita makasama,
Oh. Hindi, yung mga ganun, mas i-appreciate kita everyday eh. Na everyday habang nakikita kita, nahahawakan kita, nakikipagkulitan ako sa'yo, mas ma-appreciate ko yun kasi may posibilidad kasi na bukas wala na. Madaming ganun na, umalis ng bahay kanina, excited para sa Valentine's Day, umuwi ngayong tanghali ng may sugat sa paa kasi nadulas sa kanal, 'di ba? Hindi kasi may posibilidad. Sorry Kasi nagpunta sa kanal. Hindi, sorry kasi sa akin kasi may posibilidad yung biglang napaka-clumsy ko. Alam mo yung may posibilidad talaga akong madulas sa mga kanal, ganon. And isipin mo, umalis kang postura, maayos, di ba? Nakamayat yan sinasabi ko sa'yo. correct, nakamayat dala sa fine jewelry. Bis na bis ka, pupunta ka lang naman sa correct, kanal. di ba? Tapos mapapadpad sa kanal, walang imposible, di ba? Yung umuwi ka na may pilay, di ba? May posibilidad na ganon eh. Yung umalis ka ng bahay na maayos, bumalik ka ng bahay na may pilay. 'Di ba? So kapag mas naiisip natin na temporary lang ang mga bagay-bagay, mas nagkakaroon tayo ng appreciation. Bagay, pangyayari, tao. Correct. Again, sinasabi namin to lagi. Kapag the best way para ma-appreciate mo yung trabahong meron ka, kahit na iratang-irata ka na sa trabahong yan o kaya sa mga kaopisina mo o sa ginagawa mo, the best way to appreciate it, bilang appreciate naman yung keyword, sabi ni partner, the best way to appreciate it is to imagine, paano kung wala akong trabaho? Yes. Diba? Paano kung wala na yung mga taong nagmamalasakit sa'yo? Diba? Yun eh. Always yun. Remember, nalalaman natin ang value ng isang bagay o ng isang tao o ng isang sitwasyon kapag wala na ito. So bago sila mawala, i-appreciate mo na. Correct. Diba? Kasi nga, walang forever. Correct. Kaya nga kanina, sa kalagitnaan, sabi ko, masyadong maganda to, masyadong maayos to. Hindi masaya. Hindi to masaya. Too good to be true, Nininervyos ako masyado eh. Diba? Tapos ganun. Pero syempre, madami naman din love story talaga na masaya. Oo diba? Naman. And habang masaya pa, namnamin mo kasi pasasan pat lulukuhin ka din niya. Charot. Hindi naman yung sinasabi namin, cherish every moment. Hindi, pero cherish siya. Oo. Kasi maaaring sa ngayon, sobrang saya, i-cherish mo yan kasi hindi lagi masaya. At ganun din kapag ikaw ay nakakaramdam ng kalungkutan, nalulungkot ka, umiiyak ka, iproseso mo ng maigi, 'di ba? Daanan mo ng matindi kasi meron ding ending yan. Sabi nga ng isang interview kay Angelina Jolie, paano daw ba haharapin yung problema, yung pagsubok? Ang sabi ni Angelina Jolie, you just have to go through it. Ibig sabihin, daanan mo siya kasi pag hindi mo siya dinaanan, hindi mo mararating yung dulo, which is tapos na. Ay, parang ni Bakla, sabi ko, ang ganda nung sinabi ni Bakla. Pupuntahin mo nga ulit dito. Angelina, di ba? Para i-guess natin minsan. minsan. I-guess ka namin sa tambalan. Busy ka ba? Sabihin mo, nagbago rin ng time slot. Correct. Hindi na busy ng ganitong oras. Ayun na nga kasi siesta yun ngayon. Kaya nga. Mamaya tawagan mo one day, sabihin ko sa kanya. Hindi, pero ang ganda nung sinabi niya, totoo na parang kailangan mo siyang daanan. Kasi hindi mo pwedeng lagpasan. Kailangan mo siyang daanan, yung problema, yung pagsubok, yung mga pag-iyak. Yes. Para marating mo yung dulo. Ganon. Totoo yan. At pag narating mo yung dulo, iisipin natin lagi, may appreciation doon mga kaibigan. Kasi kung dumaan ka lang doon tapos walang naprosesong paghihirap, hindi mo ma-appreciate yung liwanag at the end of the tunnel. Correct. True lalo at walang halong eklabu. Salamat sa iyo, Davin, for sharing your story with us. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!